Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan ang barrier ng Crimson Blood Ocean ay unti-unting nawawasak sa kadahilan ng tinatamaan ito ng malalakas na kidlat mula sa kalangitan dahilan para mapatigil ang mga kalahok sa paglalaban. Sa kabilang banda ang City Lord na nasa kanyang lungsod ay agad na naramdaman ang kaganapan kaya naman labis siyang nabigla gayong batid niya na anumang oras ay maaari ng mawasak ang barrier. Bukod kay Patriarch Luan ay naramdaman din ito ng malalakas na nilalang ng East Upper Domain dahilan para magtungo sila doon at makikita natin na kabilang sa mga nagpunta sa Crimson Blood Ocean ay si Commander Zhao kasama ang dalawang Guardian Beast. Batid ni Commander Zhao na sa oras na mawasak ang barrier ng Crimson Blood Ocean ay tiyak na mga ang buhay ng ating bida gayong pinaslang nito ang free Stars Heavenly Genius ng Trading Alliance at ang isa pa dito ay anak ng isang elder na may mataas na posisyon. Kagaya ng inaasahan ng elder na ama ng pinaslang ni Chinyan ay agad na nagmadaling makapasok sa Crimson Blood Ocean para maghiganti sa ating bida. Maya-maya pa si Commander Zhao na hindi na makapaghintay ay puwersahan ng winasak ang barrier para lamang maunang makapasok sa loob at mahanap si Chinyan at sa kanyang pagdating ay agad na nabulabog ang mga batang martial artist na naruroon. Sunod na dumating ay ang mga hangal na miyembro ng Trading Alliance pati na rin ng Four Big Forces kung saan binubuo ito ng apat na supreme elder at isang alliance leader. Sa kanilang pagdating ay agad na napansin ng mga hangal na elder ang isang nilalang na nasa itaas at humaharap sa isang hindi pangkaraniwang heavenly thunder tribulation at sa kanilang masusing pagmamatsyag ay napagtanto nila na ang nilalang na nasa itaas ay walang iba kundi si Tang Qingshan. Nang malaman ng mga hangal na si Tang Qingshan pala ang nasa itaas at humaharap sa Thunder Tribulation ay bigla silang nakaramdam ng matinding takot sa katawan dahil tiyak na gagantihan sila nito sa oras na magtagumpay sa pagangat kaya naman agad na ipinag-utos ng isang elder na pagtulong-tulungan nila ito na mapigilan. Subalit bago pa man sila makapagpatuloy sa kanilang plano ay may biglang sumulput sa kanilang harapan na isang misteryosong nilalang na nasaan yung espiritu at mahigpit nitong ipinagbabawal ang paggambale kay Tang qingshan At para mas makasigurado na hindi sila gagawa ng kalokohan ay minabuti ng misteryosong nilalang na ikulong ang tatlong hangal na Supreme Elder sa isang tabi. Nakita ni Commander Zhao ang ginawa ng misteryosong nilalang at batid niya na ang lakas nitong taglay-taglay ay hindi makikita sa East Upper Domain. Maya-maya pa matapos maasikaso ng misteryosong nilalang ang mga hangal ay naglabas siya ng isang scroll at muli niyang ipinagpatuloy ang kompetisyon na nagaganap. Dagdag pa niya na bukod sa Heavenly Fortune Talisman at sa Martial Progenitor Wheel ay makukuha ding gantimpala ng magwawaging kalahok ang hawak-hawak niyang scroll. Tiningnan ni Qin Yan ang nilabas ng misteryosong nilalang na scroll at laking gulat niya nang makita na mayroon itong mga bakas ng aura ng Divine Battle Spirit. Maya-maya pa habang ang ating bida ay abala sa pag-analisa ng scroll ay biglang lumabas sa kanyang likuran ang imahe ni Lord Xinglong na nagsasabi sa kanya na kailangan niyang makuha ang bagay na iyon gayong naglalaman ito ng impormasyon kung nasaan ang kanang braso ng Divine Battle Spirit. Sa paglabas ni Lord Xinglong ay mas lalong nabigla ang ating bida gayong batid niya na bagamat isa lamang divine sense ang nagparamdam sa kanya ay isa peren itong senyales kung gaano talaga kaimportante ang scroll na nasa kanyang harapan. Maya-maya pa ay unti-unti nang naglalaho ang misteryosong nilalang subalit bago ito mawala ay sinasabi niya sa kanila na kung nais nilang makuha ang tatlong gantimpala ay kailangan lamang nilang umakyat sa mga bahagdan na kanyang ginawa. Dagdag pa niya na mayroon lamang silang limitadong oras para makarating sa tuktok dahil mawawala din ito pagkalipas ng ilang mga sandali. Matapos magpaliwanag ng misteryosong nilalang ay agad na nagsimulang sumugod paakyat ang mga kalahok kasama ng ating bida at kitang kita sa kanilang mga mata ang kagustuhan na makuha ang mga kayamanan. Hindi rin nagtagal ang mga kalahok ay nakapagsimula ng umapak sa unang hagdan at sa hindi inaasahang pangyayari ay may kung anong bagay ang pumipigil sa kanila na makapagpatuloy na umangat sa itaas. Maging ang ating bida ay naramdaman ng kakaibang puwersa na bumabagsak sa kanyang katawan sa bawat hakbang na kanyang ginagawa subalit na isip niya na maaaring kaya itong e-absorb ng kanyang Marshall Highness Crystal gayong isa itong uri ng enerhiya. Agad na sinubukan ng ating bida na i-absorb ang puwersa na sinasalo ng kanyang katawan at sa hindi inaasahang pagkakataon ay tagumpay siya sa kanyang ginawa gayong tama ang kanyang hinala. Dahil sa nangyaring kaganapan ay napatigil ang ating bida sa labis na pagkabigla subalit sa kanyang paghinto ay inakala ng hangal na si Zuhang na hindi na niya kaya pang magpatuloy. Sa kabilang banda si Jiang Bila nakilala ang ating bida ay hindi naniniwala na hindi na nito kaya pang magpatuloy gayong batid niya na mayroon lamang itong pinaplano na gawin at naghahanda lamang kaya siya huminto. Si Qin na hindi makapaniwalang kayang e-absorb ng kanyang Marshall Highness Crystal ang mga pambihirang puwersa ay nananatili peren sa kanyang kinatatayuan at ninanamnam ang benepisyo na dulot sa kanya nito. Maya-maya pa pagkalipas ng ilang sandali ay nagsimula ng muli na kumilos ang ating bida at habang ang lahat ay nahihirapan na umangat ay kabaliktaran naman sa kanya dahil madaling madali lamang ito sa kanya. Nakita ng mga hangal ang ginawa ni Chin yan at hindi sila makapaniwala sa kanilang nasasaksihan dahil halos magmukhang unggoy na sila sa sobrang hirap subalit baliwala lamang ito sa ating bida. Hindi rin nagtagal ang ating bida ay mabilis na naabutan ang nangungunang si Zuhang at nang makita siya nito ay halos maluwa ang kanyang mga mata sa sobrang gulat. Bukod pa dyan ay mas lalo pang nabigla ang hangal na si Zuhang sa sumunod na ginawa ng ating bida gayong lumundag ito sa kanyang harapan sabay sinipa siya pabalik sa ibaba. Sa lakas ng pagkakasipa ni Yan ay tumilapon sa malayo ang hangal na si Zuhang at sa lahat ng kalahok ay siya na ngayon ang panghuli. Matapos asikasuhin ni Qin Yan ang hangal na si Zhu Hang ay agad siyang nagmadalisad ulo ng bahagdan at pagdating niya doon ay walang pag-aalinlangan niyang pinili ang scroll na naglalaman ng impormasyon kung nasaan ang kanang braso ng Divine Battle Spirit. Subalit sa kanyang ginawa ay labis na nagtataka si Commander Zhao pati na rin ang mga Guardian Spirit dahil para sa kanila ay mas importante ang Heavenly Fortune Talisman. Maging ang mga hangal na elder ng Four Big Forces ay tawang-tawa sa pinili ng ating bida at sinabihan pa nila siya na walang alam subalit lingid sa kanilang kaalaman na ito ang wawasak sa kanila pagdating ng panahon. Maya-maya pa pagkalipas lamang ng ilang sandali ay nakarating na rin sa itaas ang ilan pang grupo ng mga kalahok habang si Cynthia naman ay abala sa pag-analisa kung paano bubuksan ang scroll. Pilit na binubuksan ni Chinyan ang scroll subalit hindi niya ito mabuksan kahit na anong gawin niya gayong maraming mga silang formation ang nakapalibot dito. Lumapit si Yu Luo siya sa ating bida sabay tinanong kung bakit nito hindi pinili ang Heavenly Fortune Talisman subalit hindi siya direktang sinagot ni Chinyan gayong hindi rin naman niya mauunawaan kahit na ipaliwanag pa niya. Pagkalipas ng ilang sandali ang mga bahagdan na ginawa ng misteryosong nilalang ay unti-unti nang nawawala at makikita na patay gutom na si Zuhan ay madaling madali na pinilit makahabol sa itaas. Nang malapit nang makaabot si hang sa itaas ay tuluyan nang nawala ang mga bahagdan kaya naman agad siyang lumundag at sa kanyang ginawa ay matagumpay siyang nakarating sa tuktok kahit na nakasabit lamang siya ng bahagya. Subalit ang mga hangal na hindi nakarating sa tuktok ng bahagdan ay nahulog sa ibaba matapos itong maglaho kaya naman laking pasasalamat ni Zhu Hang na nakaabot siya. Dahil nakaakyat na si Zhu Hang sa tuktok ay balak niyang puntiryahin na kunin ang Heavenly Fortune Talisman na para sa kanya ay ang pinakamahalaga sa lahat subalit nang tingnan niya ang sitwasyon ng mga kayamanan ay laking gulat niya nang makita ang mga hangal na nagmumukhang tanga habang hinahabol ang mga ito. Sa kabilang banda ang ating bida na manawala ng pakipa sa ibang kayamanan ay itinuo na lamang ang buo niyang pansin sa kung paano bubuksan ang scroll at naisipan niya na gamitin ito ng ancient chi. Nilabas ni Chi niya ng maliit na parte ng ancient chi sa kanyang katawan sabay ibinuhod sa scroll na kanyang hawak-hawak subalit sa hindi inaasahang pangyayari ay biglang lumapit sa kanya ang dalawang kayamanan na hinahabol ng mga hangal kaya naman bulat na gulat silang lahat. Maging ang ating bida ay nabigla sa nangyaring kaganapan dahil hindi niya inaasahan na ang mga kayamanan ay maaakit sa ancient china na kanyang nilabas. Sa nangyaring kaganapan ay nagalit ang mga hangal na elder ng four big forces at iniisip nila na gumamit ang ating bida ng secret method para makuha ang lahat ng mga kayamanan samantala makikita naman na tuwang-tuwa si Commander Zhao pati na rin ang mga guardian spirit. At dahil may nagmamayari na ng tatlong kayamanan ay nagpakita ng muli ang misteryosong nilalang sabay inanunsyo niya na ang ating bida na ang nanalo. Kung umabot ka na sa parte ng video na ito ay tiyak kung nagustuhan mo ang ating kwento kaya naman bilang pagsuporta ay inaanyayahan kita na pindutin ang like button na makikita mo sa ibaba ng ating video at kung nais mo naman na magpahatid ng mas matinding suporta ay maaari mo rin na pindutin ang super thanks dyan sa ibaba. Subalit sa naging resulta ng kompetisyon ay hindi ito tinanggap ng mga hangal kaya naman nagprotesta sila na bawiin sa ating bida ang dalawang kayamanan. Sa kanilang pagpoprotesta na bawiin ang kayamanan sa ating bida ay hindi pumayag ang misteryosong nilalang subalit sinabi niya na kung matatalo nila si Duan Ching sa loob ng 30 na segundo ay maaari nilang makuha ang mga kayamanan nang marinig ng mga hangal ang sinabi ng misteryosong nilalang ay agad nilang pinalibutan si Chinyan at makikita sa kanilang mga mata ang pagiging patay gutom sa sobrang kagustuhan na makuha ang mga kayamanan lalong-lalo na ang heavenly fortune talisman ang hangal na si Zuhang na nakitang oportunidad ang nangyayaring kaganapan ay nagmungkahi sa ating bida na ibigay na sa kanya ang Heavenly Fortune Talisman para hindi na siya puntiryahin ng mga kalahok subalit sa kanyang alok ay hindi natakot ang ating bida bagkus hinamon pa niya ang lahat at sinabi na kung may tapang sila na harapin siya ay malaya silang mga sumugod kahit na sabay-sabay. Matapos magbitaw ng salita si Qin Yan ay agad siyang pinutakti ng mga hangal na nais makuha sa kanya ang kayamanan subalit bagamat napakarami nila ay madali pera niya itong naiiwasan. Maya-maya pa sa ginagawang pag-iwas ng ating bida ay napalibutan na siya ng mga ito kaya naman nagsimula na siyang umatake at isa-isang pinapatumba ang mga hangal. Bagamat kinakaya ng ating bida na kalabanan ang mga hangal ay labis naman siyang nahihirapan sa mga ito dahil halos silang lahat ay kabilang sa Hidden Dragon Rank kaya naman nangangamba na siya na baka manganib ang kanyang lagay kung magpapatuloy ito. Sa kabilang banda si Gang Yang na naisa ng tumulong sa ating bida ay hindi magawa dahil kasama sa tatlong Supreme Elder na nakagapos ang Elder ng The West Mountain kaya naman hindi niya magawang makatulong. Maging si Yuluos siya ay hindi rin magawang makatulong sa ating bida dahil ang Wan Siang Pavilion Elder ay kabilang din sa mga nakagapos at pinapanood sila mula sa malayo. Maya-maya pa ang bagong baby ng ating bida na si Jiang Bilan ay nakisali na sa eksena at sinabi nito na nais niyang tulungan si Qin Yan subalit ibinulong niya sa ating bida na sa oras na magtungo ito sa Heavenly Fortune Path ay isasama niya siya at paghahati anila ang mga mahahanap na kayamanan doon na agad namang sinangayunan ni Qin Yan. Dahil nagkaroon na ng kasunduan sa pagitan nilang dalawa ay nagsimula ng umatake si Jiang Bilan at una nitong pinuntirya ay ang hangal na si Zuhang na dinakot niya sa ulo gamit ang death energy. Subalit sa ginawa ni Jiang Bilan ay madali lamang na nakatakas si Zuhang at pagkatapos nitong makatakas ay agad niyang tinanong si Jiang Bilan kung bakit siya nito Trinidor at kumampi kay Duan Ching. Sa tanong ng hangal na si Zhu Hang ay sumagot si Jiang Bilan sabay sinabi na kailanman ay hindi niya siya naging kakampi gayong hinding hindi niya kakalabanin si Duan Qing para lamang sa kanya. Nang marinig ni Zhu Hang ang sinabi ni Jiang Bilan ay labis siyang nasaktan dahil napagtanto niya na mas guwapo sa kanya si Duan Qing, kaya ito pinili kaysa sa kanya kaya naman para makaganti ay tinawag niya ang lahat at inutos na bumuo ng dalawang grupo na lalaban sa dalawa. Si Lone Wolf na isa sa mga alipors ni Zhu Hang ay agad na sumunod sa utos kaya naman sinugod niya si Jiang Bilan sabay nagpakawala ng malakas na atake. Ngunit sa kanyang ginawa ay mabilis lamang na nakaiwas si Jiang Bilan at pagkatapos nitong makaiwas ay agad siyang naghanda ng isang pangmalakasan na atake kung saan isa itong pangmalawakang barrier na kaya silang ikulong sa loob ng ilang sandali. Kagaya ng inaasahan nila tuluyan nang nakulong ang dalawang hangal sa loob ng barrier ni Jiang Bilon at habang nasa loob ay hindi nila magawa na makagalaw. Si Chinya na nakita ang nangyayaring pagkakakulong ng mga hangal ay hindi nagsayang ng oras at agad na naglabas ng isang lightning orb para pasabugan sila habang nasa loob ng barrier. Mabilis na sumugod ang ating bida palapit sa barrier para pasabugan ang dalawang hangal kaya naman labis na natakot ang hangal na si Lone Wolf. Ang nangyayaring kaganapan sa itaas ng entablado ay kitang kita ng lahat kaya naman ang hangal na alliance leader na nanunood sa ibaba ay nasigurado na na si Duan Qing talaga ang salarin ng pagnanakaw sa Treasure Palace. Bumalik ang eksena sa labanan at si Lone Wolf na hindi papayag na sumabog lamang sa loob ng barrier ay ginamit ang buo niyang lakas at mga alas para makatakas na kinalaunan ay matagumpay naman niyang nagawa kaya naman nakalabas na siya ng barrier. Subalit ang kanyang ginawa ay walang saysay dahil bagamat hindi siya napaslang sa lighting orb ay napaslang naman siya sa saber ng ating bida pagkatapos niyang makalabas. Bumagsak ang ulo ng hangal na si Zhu sa lapag at hindi makapaniwala ang mga hangal na naruroon sa kanilang nasaksihan dahil ang isang malakas na nilalang na nasa Peak Marshall Highness Realm ay madali lamang na nasawi sa kanilang harapan. Maya-maya pa ay muli na naman na nagpakita ang misteryosong nilalang at pinatigil na niya ang labanan dahil tapos na ang oras na ibinigay niya sa kanila para talunin si Chinyan subalit hindi nila iyon nagawa kaya naman sinabi niya na ang ating bida na ang panalo sa kompetisyong ito. Sa ginawang pag-aanunsyo ng misteryosong nilalang ay tuwang-tuwa si Commander Zhao habang ang mga hangal naman na elder ng Four Big Forces ay malungkot. Subalit hindi na nila yun inisip pa dahil maaari pa nilang balikan ang ating bida paglabas nila ng Crimson Blood Ocean kaya naman iniling na nila sa misteryosong nilalang na pakawalan na sila gayong tapos naman na ang kompetisyon. Ngunit ang kanilang hiling ay mariin na tinanggihan ng misteryosong nilalang dahil kailangan niya munang patapusin si Tang Qingshan sa kanyang tribulation bago niya sila pakawalan. Bukod pa dyan ay ibabalik na rin ang misteryosong nilalang ang mga kalahok sa ibaba ang mga susunod na kaganapan sa altar ay lubhang mapanganib para sa kanila. Sa isang iglap ay nalipat sa ibaba sila Chin yan kasama ang mga hangal na kalahok at sa naging desisyon ng misteryosong nilalang ay walang nagawa ang mga hangal na elder kundi ang manatili sa gilid at pagmasdan na matapos ni Tang Qing Shan ang Heavenly Thunder Tribulation. Si Commander Zhao na nakitang nakababa na si Qin Yan ay agad na nagplano kung paano ito poprotektahan gayong batid niya na hindi hahayaan ng mga hangal na four big forces na may uwi niya pabalik sa Burning Heaven Ancient Kingdom ang mga kayamanan. Maya-maya pa sa itaas ng entablado ay makikita natin na nagpapatuloy pa ang pagharap ni Tang Qingshan sa Heavenly Thunder Tribulation subalit sa kasalukuyan niyang sitwasyon ay tiyak na hindi na niya kakayanin pa ang mga susunod na tatama sa kanya gayong labis na napinsala ang kanyang katawan. Maging ang ating bida ay nag-aalala na din sa kalagayan ni Tang Ching dahil nauunawaan niya kung gaano kalakas ang hinaharap nitong Heavenly Thunder Tribulation gayong kagaya niya ay hindi rin pangkaraniwan ang ibinibagsak ng kalangitan. Maya-maya pa habang nanghihina si Tang Ching ay biglang nagkaroon ng matinding reaksyon ang kanyang sandata na mayroong spirit ng kanilang senior sister. At pagkatapos nun ay lumabas ang senior sister na sword spirit ng kanyang sandata at ito ang samalo ng heavenly thunder tribulation para sa kanya gayong mamamatay siya sa oras na sa kanya tumama ito. Tumama ang heavenly thunder tribulation sa lokasyon ng sword spirit subalit na natili peren itong buhay kaya naman labis siyang. Nagtataka at nang imulat niya ang kanyang mata ay nakita niya sa kanyang harapan ang mga peak leader na samalo ng heavenly thunder tribulation para sa kanila. Sinabi ni Peak Leader Duan Mosheng na hindi nila hahayaan na mamatay muli ang kanilang pinakamamahal na senior sister kaya naman nakahanda silang ibuhis ang kanilang mga buhay wag lang itong mamatay sa pangalawang pagkakataon. Batid ng mga peak leaders na ang susunod na Heavenly Thunder Tribulation ay siguradong tatapos sa kanilang mga buhay kaya naman bago ito bumagsak sa kanila ay ibinigay na nila ang huling habilin kay Tang Ching at iyon ay ang alagaan ang kanilang senior sister hanggang dulo dahil bagamat na iingit sila ng piliin siya nito ay malaki pa rin ang respeto nila sa naging desisyon nito. Sa huling mensahe na binitawan ng mga kapatid ni Tang Qingshan ay naluhana lamang siya at hindi nakapagsalita at makalipas lamang ang ilang sandali ay tuluyan nang bumagsak ang napakalakas na Heavenly Thunder Tribulation at sa sobrang lakas nito ay halos nayanig ang buong isla ng Crimson Blood Ocean. Matapos ang pagbagsak ng Heavenly Thunder Tribulation at pagtama nito sa mga peak leaders ay wala nang natira pa sa labi ng kanilang mga katawan kaya naman ang dalawang naiwan na mahal nito sa buhay ay labis na naghihinagpis at hindi alam kung ano ang gagawin sa labis na emosyon na kanilang nararamdaman. Subalit ang Heavenly Thunder Tribulation ay hindi peren tapos kaya naman nagpatuloy peren ito sa pagbagsak at sa mga puntong ito ay mas malakas ang babagsak na kidlat dahil ito na ang panghuli kaya naman tinanggap na ni Tang Qingshan ang kanyang kamatayan at nais na lamang niyang sulitin ang mga nalalabi niyang sandali sa kanyang senior sister gayong ilang sandali na lamang ang kanilang hihintayin ay magsasama-sama na din ulit sila ng kanilang mga brothers. Ngunit ang kanyang senior sister ay hindi ganoon ang nais na mangyari gayong nais niya na mabuhay peren si Tang Qing Shan, kaya naman habang naluluha ay iniisip niya na sa oras na bumagsak na ang Heavenly Thunder Tribulation ay agad niya itong sasaluhin kahit na siya pa ay mamatay. Abangan sa susunod nating video ang magiging kaganapan sa Crimson Blood Ocean matapos makaligtas ni Tang Qingshan sa Heavenly Thunder Tribulation at maging isang ganap na Martial Sacred Realm na labis kinatakutan ng mga hangal na nilalang mula sa Four Big Forces, sa pagpapatuloy din ng kwento ay tatangkahan ng Trading Alliance na pagkaisahan ang ating bida para makuha ang mga kayamanan dito kaya naman magaganap ang labanan sa pagitan nila ni Commander Zhao at Guardian Beast laban sa kanilang mga hangal. Bukod pa dyan ay mayroong hindi inaasahang kaganapan ang magaganap sa ating bida gayong mayroon siyang aksidenteng madidiskubre patungkol sa mga kayamanan na kanyang mga nakuha kaya naman kung nais mong subaybayan ang ating kwento ay e-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe. Kung umabot ka na sa parte ng video na ito ay tiyak kong nagustuhan mo ang ating kwento kaya naman bilang pagsuporta ay inaanyayahan kita na pindutin ang like button na makikita mo sa ibaba ng ating video at kung nais mo naman na magpahatid ng mas matinding suporta ay maaari mo rin na pindutin ang super thanks dyan sa ibaba.